الرحيم المتعالي. Sabatanod ng suratan, kay suratan namin yung masih isa malubdaw, kapag kaprasis yan nagiging nagiyang kutap pero nabas araba birrul walidain. Kapya, kuya maanan nakaplok-lokos, si kuya maanan ng bulaloks na anto na sumanan utaw amaw uyag na gusto tao inawa niya na sumbulaloks yan. Kudi na miyawa sumbulaloks yan. Padito, birrul walidain. Na ayaw posit, kuya maanan na birrul walidain. Nagtigtanwa, uko kalwalidain. Sa alhamdulillah, pangitan o madak si ko mga murit tanong, paubatan nula kayo sa oras, na alayin tanong mambu sa mga factors, o di na, sabab, adi ka pakapiyupiyaw wata si kumbul alok siya. Iya kayo nagtabi ako, mga muhadir, na hindi na naipo miyaw layta na sukapiyupay kumbul alok. Namiya kong masulok sa naging katawan niya, maana na, pagpurpiyo niya na kuwata iyan, kayo, so tayo na kanang ko niya magimug ka, ayaw niya magimug na sulok siya. Ito na rin mga ustad. Ha? Na doon niya nakatawan yan po na ikapakapiupi agyan ko to ha. Wata yan. Sayap ko so yan. Na doon yung magpagkaprano. Tigil na. Mga manong si mamaya ko nakapiya sa kampula lang. Sunagin. Ha? Na ula kayang tanong. Nakagima ko ba sumugo. Kaya mataan na si isa kapangan na yung mismita ka nun. Nasi ko ira ka din, may makaulamang ay mga pidawad. Kaya pa mga di sa liyo, may ginagita di mga di na isa oras na ayaw mo tituwi punga di uno, punga di pugaling, si ko bakalawit na 45 minutes na luminyo so doktor, di na so ustad ka. Si ko graduate masteral, na isa oras sa buwema na na media, na luminyo so doktor ka. Si ko doctorate, ay maana na mustawa, lipid, na 3 oras. Nagyang ay lipid ni Iman do, nakanawbali bila doktor, nakanawbali bila magister. Kaya mana na inipo niyo ko kapipitan at tama na kong kulubi. Kaya mana na balasangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Napangitan ko nga, amapiya ka pa ka sisinabutan no. Agi apiya na maramon pa na makawid ako sa whiteboard. Uwa kalo-kalo na makawid sa kaliyong nawir ko tanong kaya pumpugi na su Allah subhanahu wa ta'ala sa tawfiq. Panagta di mo borina. Punta nun si sagyang kaya subjektan wa birrul walidain. Niyan yung maratib an nabulsi ila isa kung mga alaulama si sa dunya iman to amasa wa asir. Tigyan man ay ikaw kita diyan. Fa-awwal madahir ar-rahmah hiya birrul walidain. Ay ako na paganaya ilayan ng tao sa kamapyaan. Si ko kaya pakasimpang yan ko dunya na suyama na ng bulalok siya. Ay paganaya panuntutan ng tao sa kapiyapyan yan na sumbal alok siya. أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Nawema na naprautang kasi ko bulalok ka rayaw pa ka susyakiran. Aw kilahuma o di nasugwakiran. Fala taqul lahuma uffin na ubang kakiran di pero ang kutwa ka pero akkarimurun. Wala tanharhuma na ubang kasiran niya maana na panginsuya. YouTube na rin ustad ka panginsuya. Ha? Wa qul lahuma qawlan karima nan bilang at tawing kasiran tukat pero akapagadat. Waktit lahuma nababaan na kakiran suwema na bangkabu gugui na inukap manan tanong yung mayo sa mga ngongse minag bulli wa rahma mula lang si ikwema na limo wakul lahuma nagpupunin kasiran sa kapang niya lagit ukyali mo arakaw wallah kuwema na nakaituba yung kaya wakaba wakaba rabbuka suwama na miya supi-supi
Di niya ni pagubay sulangan tama ng kaadunian ang makaliw ko mga kaadunang niya makalala. O di ng mga kaadunang maana na tigili mo. Mga kaadunang maana na malaw ng suro limo. O di ng malaw ng kutwa manang, malaw na giyang kutwa kasislaw. Ilay man, hindi tanong gada-gada anak, kumatakan sa Quran, panginta ko lagi nga ito maramag na palapaleta ng makatamat. Amin. Sa isa Quran ay laliman, Rabbus samawati wal ardi. Ay po inipagubay Allah sa ingaran, agit warab. Rab nasullah. Nasusulang itapusulo ang iyang makalala ako kaadun yan. Inipagubay Allah sa arsh, ang iyang kalala ko kaadun yan. Napalayog niya maana ng mga alako kaadun. Namiyasal mo yung ay inipagubay Allah ay ingaran na sumbol alos. Asumbol alokos. Ustad, okay. Pero sa kanay, ang dami na mo. So, pag-ilong ka. Wakada rabbuka. Ini pagubayawan na ay ngaran na suwema na ng bulalos. May karo sa mo na. Wakada nakati yung mga wangsi. Pamakinod na lo, may nakabot na praise yun ay. Kaya madang lang kaya ko, nagkapahay pa rin yung Wakada nakata na yung buruwa kanustada kan na siya ng kinuha abasa ko tabi. Siya katanwanan na si Tanwa Kali. Ustado, ito kali kapagod sa tanong. Si Kuya Maanan na tapi ang may nawid na tafsir, dalawa tafsir al-jami' o tafsir nabusi o diyan kay tafsir jam'ul jawami' ahkam al-Quran. Siya tiyan ko qira'a si Ibn o Ibnu Abbas. Lagi sukabatya sa Quran na ebon miniraw trakatan siya na riwayat Hafsin. Ustado, na si ko mga qira'a po alagi do riwaya wa maana na Ibnu Abbas amyesi sa siranun ko maana na Ibn Mas'ud Abu Ali na aya batiiran sangkut wa waqaba na wawassa ini wasiat namalagit na ng sama na waqaba na yaman nakali na basta makautas sa kurungan na dito pa kayo mabubuhay dito di ko niya basa yes sila na tigilan dito gusto ibayiran niya kay tanong sa attorney. Kaysa attorney ng mapurot, adiso kali, mapurot jo kali sa matan. Ayaw mo na niya na murti. So mga padaw laman at tigilan na mapurot sa kali. Wakata rabbuka. Ayaw maana na inipandukat na naka sa amro kat'in. Ayaw maana na tiling kapag kayo balik na simbol na ka. Ang mapita na yung simbol na ka na dito, na mapita na saya. Basta akasinan na dito may simbol na ka. Taman ko mo saya maana na apu-apu ka na, taman ko ka daw ka sa dunya. Na makamakapin sa alam na mo, hindi na kung tunas mo ba? Duty maanawa ka ba? Mana apa diyan? Na yung natutunan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'budu illa iya. Dahil na simbol na ka makaliw si Allah. Kaya sa taon na upunan na simba niya na makalimuko Allah na ditod ni kaya talo kamu muslimin yan. Kaya daan sa bali susampayan yan, kaya daan sa bali sukwasan yan. Dito ituan niya sa shirk. Kapan ako to? Dito binimaranaw ka mo. Nasa shirk na dua. Shirkon asgar ako shirkon akbar. May to akapan ako to, humala akapan ako to. Na ayaw mala akapan ako to, naubara ka pag-isip, nalagi mo pakulang ka sa mga barahala. Apiyag tao. Na panarigan na ka, nabaling ka, aproro-kurukuan ka, na miyabata na so kababaling ka muslim, api ikagakalasan pa yan ka na budyabat ka. Pasyangkol asgar, na sukapan ako to, may to, nalagi giraman na to, ang gunat ka, mangilay ka sa, tunay ko sira no. Mangilay ka sa tindigo, tika-awad naman na nagtak na dito no malalakaw. Di nga iya doon nga na
ay langan napagkutang siya nga dito eh. Magiti ka po adak na kaliyan. Na may tutuwa ka pa na ko to, apagkuha ka sa ikaduwa panarigon na yung kuto yama na na, dugain ka, nagugiyong kuto ka pa kagugon ka, na dito kay pati nakubalo yama na mala ka pa na ko. Na piya ka daw ka tanong ito wala. Ayakat ko sa, uting tano, simbo tano, si ikaw nga na dug na simbo tano makaliliw si ikaw nga. Dito ay ipumbutuan o mga Arab, si ikaw na ng mga Arab sa haqqullah, kapnar wallah. Ay kapnar ka wallah, nasuka simbo ko. Na makaliliw na ayat na pinakamapyar ka, pagilayan ka sa itong wag na ang pinakamapyar ka, at pagilayan ka sa kamapian ka sa dunya, nasumbula alos ka. Na initong bugyan, at iyang kutwa, wabil walidayni ihsana. Sisi? Wabil walidayni. Akader. Nino ka ko pakakatan nga no. Gusto, dugi lang ha. Malakang mo sa gagawin ko sa marang nabuti niyo. Na inong maka-picture ka na sa may ito, ako ito. Pangindag yung kalipatan. Sa lahat ka ko na di ka panindag yung tanurong kalipatan, da kalipatan tanurong. Nagutan no makakuwasan daw. Siya, oh. Kailan oh. Na inong ka, kaso di pa kabate, nagid ni ka pumundawan, magukatawirong sa interesado. Diyan kaya katir walla awakaba rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini. Ata. Wa bil walidaini. Ay mana bil walidain na duong balalos. Si isa Quran na miya kapatanan maloy. Sa Quran sa bil walidain. Ay subutan siya tingnan ko to kira kasang kaya kitab Ar-Ratib An-Nabulsi nagyang kaya ba si pilih magyang labay ba liter ba ay pilih na umansan nagyang na natigyan na baon al-ilsa ito na ibaw al-ilsa sabi sa Arab tingnan mo na iya la takfi dia tingnan makaampal. Subing ka di ka pipi kung palalok ka sa gibo ka pumpugin ka sa pirak o di nagibo ka din ka hindi ka surati o di nagibo yung maana na kapuntawagin ka sa panganang kanyan na di yun na natigyan makaampal di yun na makatatarotot ay maana na kapipi kung palalok ay pinyan na Bawang insak na dua, al-haqiqi agu majazi. Na mula pikir na nusiin, sa giyong kaya katero wala na haqiqi agu majazi, pero di siya nitero. Malunggo mapuro. Malunggo mapuro. Naino ka, may karoon na mustawa asal, na malusiran ko. Malakan pa ka to ano? Wabil walidain. Ay walidain na mapupikirsan, ditanong lang ko sa nga makalangan ka sa oras. Ay mo una sa natigyan na so ina. Walidain. Agyasi sa basa Arab na at na walidain agun. Pahingailin lang sa palakiyatan, oo, magambuo. Si sa basa Arab na at na pumbutuan sa al-walidain abaway. Aristado. At siguro sa maranda, may ka sa ulan na uniyang al-abaway. Abaway ni. Hindi niya mga panganisaya. Puro niya yung lima niya. Namabiya.
Aya ako ay nagumang bumbulaalos. Na siya yung nialoy ko aya tulwira sa aristado, papangwari. Sina ay mauna si inaswina. Sina ay mauna si inaswama. Ngayon ito, tunayuwangan kagyaswama na malayka ko adiswina. Igiraman ito ang bagi-bagi siran ko tamo. Aristado. Yawan niyo. Igiraman ito ang kapiyapia. Nagdundaw na niya na pipian ka naso inaba. Miyakaw na sa Rasulullah, miyakaw maasa ka to mama. To Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at iginaantawain niya kalalarak ni Kabnar bihusni sahabati o suhbati. Antay niya kalalarak ni Kabnar kulangan tamanataw sa dunia. Nagtingo Rasulullah aso inaba. Humay naantap pa ni pamundo kung nagtigyan na suina ka. Humay naantap pa ni pamundo kung nasuina ka. Niya ka tanong, tiginaantay pamundo kung nagtigyan na suma ka. Tunay malawang sa kanya suina nagaunaan niya ng mirasay ko bukaya. Sa iko'y kamikarimbitan niya nun gumidang sa balilit niya kalala at istoryon. Lamin yung suwata na dito pero nila na sa timan ko para ito niya na di amara masayama na natin. Dito'y pinirmiwang ka naman buwang na. Aasar kasyap niyo sa mga kakayaan niyo binas sa mga orat niyo nag-san na kamsahan na panampayan niyo. Sayama na na 5 oras to. Umutan niyo sa mga karuman niyo napakasulga ka mo si usulga sa malikda kapakasulga. Kenapa lagi rumah ipanisun si watayan? Ipanisun si siringan yan. Ipanisun si karuman yan. Ipanisun si ama yan. Ipanisun si na yan. Ipanisun si atas tanggungan yan ko yun. Nas kanin ng yabaloya ayabu atas tanggungan yan. Nas sa mga watayan lagu sa mga karuman yan. Hinihalog na dito kapakasulga di surga. Ngayon butang nga sa masi. Malukad ka. Oh, Ustad, okay lang. Lano, malungan akong muturo. Malungan akong kamino. Uwal. Wabil walidain. Yutay pero na niyakuha ni Wando ay ilang niya aloy sa Quran na bil walidain na ay mauunaruro sa Kabnar na so handa? Suina. Igira niya aloy na al-abawain na ay mauuna sa Kabnar na suwema na ama. Alhamdulillah. Niyakuha tayo sando. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Diyan na ihsana na ismut tahtil sampurna akad piya-piya. Illa yablughanna na uprautan kasiran. Asa ka tawkiran o dinagwakiran ariyaw ka. Aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Na ubang kakiran pero agiyang kutwa kat pero apakarimuron. Suali radiyallahu ta'ala an na yakaturuyan na uwadong pinatigin ng mababa akalima kat pero sang kananaob na iturong Allah. Ayaw tumaba sa Arab na initman na ilan nagyang kutwa kasi singeron sulos ka. Na ini itong ito sa yamaan na kaprata-rata sa los. Ngayon nakalagin tayo sa mga halip yan. Yan ka na imakuha-akuan, mapuro ay lipi. Ha? Kantay di siya mga punggalabak, o na dito na ditugat ng sikwa Allah. Ngayon nakapangalin tayo sa mga halip yan, asutaw na din nakapakabalas yan kung mga bilalos yan. Mga lindan insyaAllah, palakayin sa oras tayo. Ngayon kaus tayo, malong mabukan o. Wala tanharhuma. Naubang kasira na yung mga na nagipangsuway. Isa kapito di sa dikaturuan na udi nakakasabuta si natigay naman ino kumanin na daw makaapas kakagiya daw masan pakatilasa narangangitad mo kaulos ino kumanin na daw makakagigis ka napitno to ko rarangit kong balalos wa kullahuma qawlan karima na pero ang kakiran swema na at pero akapagadot
waqfid lahuma janaha. Nakata na nga yung mga ustad yan. Ito sa mga ustad yan, madaglaw. Si isa po sa Arab na ayat dyan napapa. Yun. Ha? Nakunan mo yung mga diyo. Ugay na kanaway po pero wala na. Lakan na nga ganun sa papak ka. Kaya papak ka na. Naumakaw sa pag-iilay na kung bala-alos ka. Ako pa sa kasulok sa kasi ikong mga desisyon ka. Bigay na yung pagubitan. Nadinikbar ko ito pero wala naman tanong ng Islam. Inisiguro kayo kanang tanaratul alamin ading kadikit Panginoon ko. Waya, ayaw maana na ina ka. Kaya sa Islam na ayaw ko kapakay na sumama na mga ruma sa Kristiyan na kapakay. So buboy, ang Muslim na di kapakay magipangaruma sa mama ang Kristiyan. Di po kaya wagama. Haram mo to. Pataiyan, abudiyan, taman sa kabina sa ubumiya. Na ayaw puparar ka wagama. Na with respect ka, Uwag na loks ka a Kristiyan, ibarat, ina ka, hagit niya poro. Napiya kayo wag ang talaga ng Islam, ading kang dikit pangin sa tuon wala amay kas kaniyan na mauwiyag. Na amay kumatay, na inisapar ka wag ang talaga ng Islam, upang ganit pangin. Yawa ba nyo? Gawa na yan? Mga pangalan namin sa Galilea. Sulok sa mga Kristiyan, ito, with respect ko. Alam ko sa buti sa mga Roman. Umuuyag, repeat na, umuuyag, na piya kayo mga ulamatan, ading kalipang ni as kanyan naturo unwag. Amay kamatay, adas kanyan naturo unwag, na piya kayo magarkawan na, ubang kapang ni. Yawa tanong? Nadagpan mo kapuro, gano'n mga panintaan. Kadipang ni. Alam na sa mga karato kapanintaan mayo. Umuuyag, na inisubro ka wagan na kaya maananay, puning ka at turoon sa kanya. Ulang Muslim, na langon ko na mapapakay, ay puning ka o pauyag-uyag yan, na ay malana sigo, kaya patay niya. Yawa tanong? Yun na. Ano ka usad, dalawang wabuwan mo. Madakla ng ili, hindi ako talaga ito kataraw la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Darkan sa parnuwang sumatawa ay maana na dakanuran bumuka. Lam yuqatilukum fid din, darkan pagi indiya, hindi na darkan pagi buno. Walang yukhrijukum na gudakanuran pakaliwa ko indian. Indiyo. Ang tabarrohum sa ayaman na kailangan na pipiin mo sila. Pagimuntulan mo sila. Dito mga dalil, may nakapangalan na sa mga pagkagyan yung oras na bulang barang na 10 minutes usad. Tuno sa diga pakapulan. Dito niya ko, may sistag, yung naguruan na dito na pagulito na hunin sa gila diya ulit na usiyat. Na naino ko niyang sabi na daw makatabon. Na, si tanukman ko mga hadith o Rasulillah. Sa diyang kaiyakap yapi ko mga bulalos. Pero Rasulullah, ang yakoy mo na sa katawa mga ayul a'mali ahabbu ilallah. Anto na ipinakapagkubayaan wallah mga amal. Agis mga sahabat, era di pagura-dura din na anto na ikapakapuro-puro pangkatanirang o surga. Pilihan mo na iya-as-sala, susan pa yung kuwakto niya. Susan ba yung kuwakto niyan? Ay mana na, di ka tuman na yung matakhir. Ay man to na yung panawidagal tanong, nagyang ngaya ka pa kang bidi-bidi aba. Amiyag ba mo si ina, panglinda si Iko Ramadan na may sisa tanong, ay mala na si Iko Kampuga, ay gila lang iduga suhur, nalira ka nagidiga suhur, panamay nga miyapita. Naisa na kailangan na masya po tao, susan ba yan ko, wakto niyan.
Waliyan yan na antunay kumubay ano Allah, na initundog yan na suwatigyan sa birrul walidain. Na antunay tingin itunundugon na tingin na sa jihad. Sama na ito na initimpang Allah sa niya makapuro-puro asimba, agiman na susampay ang gusto jihad, na tiyagong salo ay kadua, alipin, suwama na ng bulalok. At kiyalawan na niyan sa jihad. Naway. Oo. Sana nito, na ayaw mo ito niya nakatimpang upang makapumimigiratan na susambayan. Kaya susambayan na hakullah, kabnaranan wallah. Na sa jihad, na kabnaranan ng magingid na bukabnar wallah. Ha? Ilang yun nakalay, timbang mayama na ng bulalos. May panitulpan ko Muslim. Ami ako maamama. Ya Rasulullah na iman ko tigyan na inni utayo ka. Mubaya ko ka. Ang makipagjiba ko. Agad transpila ko apian bakas mo. Napagmuta ko kay Rasulullah. Kung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at nagbulalok pa. Tingin na yan. Natigin na kabir huma. Napipiin ka sila natigin na kagipi kan jihad. Ilang mo ito? Diyan ko ito, diyan na niya kalalay. Ipapagsang ko oras. Makapakatunay ang uwayaman na nagamatan ng islam. Ngayon naman sang oras. Yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ipaing na sumbulalok sa kagipi jihad. Madak na mga sahaba. Ang yakaw na ko Rasulullah, nag-ipo yung maana na, kumpalin nila. May panutulupang na hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tignan na yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kung may panutulupang Muslim, may panutulupang kita na Sahih al-Muslim, fima rawa Abi Hurairah. At tingin mo na yan, la yajzi waladan illa an yajiduhu mamlukan fayassiruhu fayu'tiqah. Di na tingin makabalas so yung maana na wata kung balaalok siya. Inani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka li abik, saka nagusiyo tamok ka na rakong bulalok ka. Suginawan ka, nagusunawan ka na nagkatamok ka na rakong bulalok ka. Isang bulalok na dito man ni Daniel kapakay sa busad ka. Laliman mga kita busahin. Hindi pa kayo ba disibigay sa los ka. Ngayon, sa doon sa kapakalpas yan ko man nagutog ni kaya pakalapas ka simbuyo. Yutog ni kaya lapas ang kakwayama na nakasurog ano ka. Sa doon sa lingkong bikin beray mo nun, nagutog mambuy ka puno sa ang kasigo kasurog ano ka. Paano? Meron ka? Ate, ano ka sir? Yung ngayama na nakapupay kung bulalok. Nagina ni Mia ka puro-puro asimbo ang makaliw si ikwayama na nasimbo. Ay inipaturay yung Allah subhanahu wa ta'ala yung ganon sa limawak to. Yakay sanad na Mia ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bigyan na, Ya Rasulullah, inni asabtu dhanban aziman. Ya Rasulullah na miya salapot ako adusa. Miya puno-puno ako adusa. Tiganahan na kami nakala. Doon na yung maana nabubo ka. Dito, bubo. Ha? Basta doon. Ha? Pagariwin na, nabubo. Ha? Natingin na kabirha, napipiing ka sa kanya na kayo insya Allah na yung maana nang yakataw buto ka sa lusa. Sama na ito na subis-subing na di ka pupa ikaw ka.
Nagsububukan namin ito mo sa ima na nakapukaluwasan siya. Sa mga ulama na hinagaliran, labi niya kaya Al-Allama bin Uthaymin rahimahullah tigina najid ahlal uquq gihit man sa mga rangiton sa Kambulanos. Pagkatoon na tigyan utawa marangit sa Kambulanos yan daiman fi hasarati as kanyan na tungan na kararugurugnan ko kapubuyan. Wafi taikin na tungan na kanya na masumpiit sumasa. Tigkan mo na lang yung mahibla doon. Langan tama na pikit mo sa wirong na di mapia. Ay kung mapia na sa pagkapikir yan. Miya karagurug na kapagkatong na niyan kaukuya doon. Miya karagurug na kapagkatarbiyan yan, kuwata yan. Miya karagurug na langan tama na marag mo. Wafi waswasin. Tigkan mo na lang yung susurukan. Kaya suwaswasin na kanasa. So, anto na isa abosaw, nakagaya mo ang si Ustador, malapot ma-high blood, malapot makapuro alubiyan. Walang pa kapakayat tigiyan, agyang kutwa tao, na si Kuya Maana, na kaito iyan na marami itong pinsang bulalok siya. Inaniman sa mga ulama. Sirisa ko, Apo Rasulullah Asu Hasan, na ayaw kapit yan na pakawari kumpan. Inisyo nilo ka pakawari kumpan. Tiyan ay pagkalaka ka natigyan o basumbol alok sa kanatigyan. Na may laya ka natigyan ako miyang siran na mas mapi at yapaka ka na nagsiran. Ilan mo na kalakirang kalerang ikalakumbol alok siran. So ang Mu'tazila, di mga Mu'tazila na sutikan wa malong miya dudog so tinggilan sa mga ito. Nabatay hiyo sa yan lang siyo. Uwi na pruta nun sa do. As kanya na isa ko mala miya kilala mong gusto tafsirin. Kaya ang gumalan ng mga pado mga ulama. Uwi na imbod na mga ito na halal. Aya kitab yan na kitab Az-Zamakhshari. Nas kanya na kaya putulan sa AI. Kaya putulan sa AI. Inisyo nino miya ulama. Tagi ako tagay putuliron sa AI na may ito. Na miya kala ulama. Siya kumasa. Na inisyo nino na kapuputuli sa AI. Natigyan na siya tigyan ko kayo ito akan na so tigyan so papano kaya masutitan mo piyan ko nila siya na papano kaya dito nuhat yung akong kamasa. Na miya daw pa ko natigyan na piyan niya na ako sa AI. Nasuati niya masakyata liya ka nun na bila alumiyong kapag ayaw tayo nitali niya nun na yaman na sutik na magara lamiyong buta tingin na yung bumili po ito lang buto ay niyan na mila yung bulalok sa akin na inipaninta ko niya na pinakatak Allah yaman na po ito lang kawala sa lagi bukya po ito lang kasang ka na iyang ka napapano na yung niya suwayan nang minayalayan sila na di pa tigitano kesoro ka na so kesoro kilo na ewo kitulungan na maputulunang kuto ay niya inaniman ini sa paro Rasulullah upani di palingay sa mga watayo anong panahadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay mga sa may hadith na dito ni pamundong no Minukubur na si Tumadalila, may panuratan. La yasubbur rajul. Dia tingin pumaninta iyo tao, so lagi din na tao, manusia. Ya Rasulullah, tingin na, kupangay po sa mga paninta na tao, so lagi din. Sa lagi din mula alok siyan, ay isa para Rasulullah, so kapanintain ka ko tao, nasa mga Allah, with respect ka. Pianintaan ka ang mga tao, na lagi din ka mo tingin, pisintaan sulok siya. Sa manito na initin pa mo Rasulullah, aso kasintain ka ko ito, nalagin yung pisintaan sumbul alos ka. Kaya sumbul rajul abahu aw ummu, na andun ni kasintain ka ko ito, na timpo nga pisintaan ka na sumila ka na gusto ka. Patay, kuya maano na, hindi sa'yo ba, agamata na gama Islam,
Apa to ko tatarimaan na pangni nga sudawati alwalidain. So pangning bulalos. Naumuli di pan pangning sumbo o mga wata yung sema na imba ko ang mapiyala sa mga Allah, hindi na mga rarata. Hagiyot pagkanan sa tatarimaan wema na agamatan o agama Islam maanas wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa mga imamul ahnaf, kaya maana na sa mga Hanafiya, di pinakamiyaw na ko mga imam, gumutundog sumalay, kag ususabi, ang usu Hanabila. Pigilan man na annal muru'a, di nga muru'a na tamanin ng pagbuwata, nubuan ko na yung marano na, kata nga yung ustada, may di naman ito di tadi mangusyan, nagpatugot pumirido na nga yung muru'a. Pero yan na paled na namuro nagito tingin ni muro lagi makapulagin silang so ahsan kapipia nagyan kaya muro na kailangan na sutigil na kompleto ka mama ano man na yaman na bupangala sa niya kapipia kung na numira pero yan na niya tuwa ka ano po man na yaman na basta nakatigat na rin yan na peritan niya kung na niya pa pero yan na niya ka bilang ataw. Na ito pa yung tao gusto kong umitar niyan. Atong pumana tao, at yung layan mo, at na, maratog ka na ba? Huwag na pinamapil sa rin siya ito. Nasuwagan na talaga may Islam, na inito ngayon sa mapuro apang katano tao, asumuro ka. Naya ko na pagkatunan, kuya ma na namuro ka, napaganayron na sa mga tao, at dapat ko, piti, so di mga disi ko agama, di rin di pamimikiran sa agama silang, sa mga kukuman yan, kaya pangadluwag ba. Wapirang walidain na gusto mga piti ikang bulalos, na gusto mga tao mga sasabat. So Ibn Hajar al-Asqalani, tirat ko sahihan Bukhari, yung maana na pindiyo ko saan yan, katawanan mo yung kitabon, Naya pinabit po niyan sa mga tawa patis na sa mga tawa mga pipiyas ang bulalok siya. Miyakatan mo si iyan doon at sa tawa na bisa kapukas lang yan sa maliwanag amarata ikapuloklokos. Sumampo sa tawa yung maana na mapi ikapuloklokos na malabog ako kutuunan yan sa ikuagaman yan. Ilan yun? Huwag ako pagkalibat lagi makuha na ngayon rasta no. So Abi Hurairah, wallahu alam, so Abi Hurairah, nas kanyang natulong paghats taman sa dumatay suwi na ina yan. Ayaw mo kaya paghats yan, nakagya kumatay sumbol alok siya. Kanina ito sa kiyap-kiyap iran kumbol alok siya. Nalangan taman na niya, nipiyap-kiyap kumbol alok siya, na malubog kaya tuunan niya ng kuwagaman niya. Malubog kaya tuunan niya ng kudunia yan. Malbudaya makna na kaya pa ka simpleng way makna na mga muriyataw niya nubi na miyak karuman niya na miyak katuon sa mapi lang ang tamang man na daw pangulutan na doon niya na matuon na suya makna na kamapian suwad na mga murid saya mga ustad saya na waraan din kapapaluitan wa murid kapapaluitan wa kangudaan at kiselfie o di na pagkaribat na siitan man naman namar kaya makna na kapaka piyatan may kang bulalos. So, batan mo katero, batan mo gugugoy, batan mo makna na desisyon, o di na pamikiran, na kailangan na si itan may makna na pagkigas kung bulalos tanong. Kagina ni Bilo yung wag na tanong kami Islam, akakukwatan mo mapya, pamintan mo si ikon daw, subhanahu wa ta'ala, aad na miya kwatan mo daw sa niyang kaya, kaya pa ka pamagunto ba tanong, o di na kaya pa ka pamagunto ba tanong, uwag na ako ng makasuay na rila niyo ako nito sabab saya maana na wala ng manusia pagkaribot naguya maana nakatag na iyos kadakan ano mo bago mo na 10 minutes akan naipag may kidiyatan nun na ubad na mga pakay sa iyo o sa doon na nagpapakay ipamakay sa tanong lagi kang kaya ako maabulan Ramadan ayaw maana na kakuman yan na ito na yung mga pipi apong galapakan tanong balasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum. Upama kasugagangan na apya
anto na adagungan na bida sa price. Ibarat nauna sa kay Badira ko na magiyo mata magiyo ko na piso. Assalamualaikum. Upama subugan nga natingin api anto na adagungan ng bida tigid sa price. Ay bala taga pamida yan naso cash na 1,300 naso utang na 1,500. O ay kakuha nga na cash na 1,300. Na upama kung pagutangan na ka na 1,500. Ino to? O ito pwede ko nadi, gaw ito mapad. So aga nila naman nakalipog yan. Malutan sa gabi lang. Si Sariba na para kalipod ang pugang sa sa ima na nakludi na say. Ay bitwan aga matanos, aga may Islam Sariba na perak ago gulawan. Basta makaplagid jeans, makaplagid na miyariba. Ay mana na simbit perak to perak na sadami sobro na tanga na riba. Ubi na siya na sa timana Fortuner na dumariba, na problema. Kaya masang kaya mana na sa timana Fortuner kaya simbita uwi nga mineral kapay. Kanyang bida sa jeans, bida sila. Kaya ba na yan na Hilux na simbigan na sa timana plane na kapakay. Pakinodo mo. Lagi yan na sa mampus, kaya maanan na Margas, ibarat na Margas. Ayatin ko hindi ka po ilan yung kusugatan na pakay sa Ayatin ko hindi ka po sa cash na 1,000 na igiraw na 3,000 na kapakay. Kaya kayo wag ma, da problema. Kaya ko tanong, kaya kayo tuwag kasabab sa bida silang sa jeans na dito na Margas na dito na pera. Ikagawa na sutaw na diyang goto kapukilitang goto ko niya na dito kapukilitang goto o yung ganyan. Wallahu a'lam bisawab. Surat niyo. Hindi nga lang pag-inom. Nanabaw ko riba. So gulawan na ino to do mapakaya pagutangan kagiyaya pang-asalo pira na gulawan. Pakay siya may mga guru. Al-aslu fil at'ima innaha dalal. Arabic. Al-aslu fil at'imati innaha dalal. No, mapabaya ba dalal? Halal, haram o mubah. Mahal na ika. May wala na niya sugot kasi. Ito na pananan na. Ano ko manambot ali ka buhay sa daw. Assalamualaikum. Mga buwami. Malo na kami pakarega giya katutu. Tuna. Ay, abot pa ko sindo. So katutu ka pung minsan now. Al-aslu fil atima halal. Pakasalay na al-aslu fil asya'i mubahun. Hindi na ay pakasalo lang taman ay nagluwag sa dunia nakupakay. Balad na ako tatabi na ako tanipay nakupakayan. Nakagiya inaluwag haram na miya haram. Sububoy nakupakayan. Nakagiya inaluwag haram na minitar. Yawan yun. Laman taman ay lasa man na, with respect ibarat, sumamuso ka pangaraman, na inaluwag na katayo pangaraman yun. Naipakasal na lang dito ko pa pangaraman, nakagipiyang haram mo tuwag mo. Nasusay man buha at ima, naipakasal yan na lang ng taman, kapakayakan, malam niya dun na, taman sa dumiya kang gumalaw ang miya karayaga, sa kanyan na harap. Lagi na nga yung mga Jollibee, KFC. Kasuang mga katalin sa Galilian,
paamo ko mga paamo, so panganang kaniran na go, panganang ganyan na halal rakan. Ha? Taman sa daang marayag akarina, as kaniyan nagyasawgan sa buboy, nagyuti ka pubulo niya ka, haraw. Ay, sumutong si Namiwa na, manirong ito ka. Ha? Tama na sa bambala, akari na, napiyakay. Ugay na, so kapanang gila, nagiti mapuray pangatan si ikaw. At na Muslim, at na Mu'min. Ha? Na, o siya niya pa, nabiyakalala yung panangila, nalila po natin siya iyo to. Ha? Minsan na po na pukul. Kaya ba na tayo ba, minipta ka sa haram na doa, ayaw po kaya makakapot ako haram na suwag sa nabi niya. Apay sa mga sahabot na tayo kakapti. Ha? Ayaw mo ba sa mga ulama? Saan po siya piyakahalalawan niya? Nung piyakahalalawan? Apa yang mengatakan sisi? Aku para na dia kanya dia ngaya sigupan lagi. Dia na masalah khilafiyah. Ada mga ulama tigilan na makruh, ada na tigilan na haram. Ay importante. May gina disigupan na tigilan Rasulullah la darara wala dirar. Jadi sigupan na kabila gitu prinsip ko patuga. Misigupan na sila misigupan datra. Ha? Tadi sekarang naman bawa subuh dulu mana teh prinsip datra dia gitu. Buwanin kaya pangasin. Ha? Na, wala naman na taon na sirra mo. Ha? Tingnan mo kumpin na haram. Kada niya sabi, kada niya puro Rasulullah, tingin na sudo man na haram. Sumambusong sigupan na haram. Kapag sigo makro. Ha? Na kalabanan, di ka kapakaya pangalan sa bitiyara ka, di ka pa kakawatan ng puso. Ha? Ay, pag kami na nila kami na saan mo pa diba? At pinisigo pa ka rin, napiyakay na pa kami sa di ko sigupan. Ha? Sinasimu pa order pa, pwede yung mga Kristiyana, dagaan na smoke area, di ba? Oh, hindi na sila sa mga airport, ha? Nalakang sa talaga pa, hindi na problema. Amay kasi nga, sigupan na sa aming tugsalaw, nalang mo kong piyara, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ako man ang guru, kamawang mga guru. Assalamualaikum mga guru kami. Malunir kami pakaraya, diyan na ito to. Diyan na ito to na zina. Ano si zina kan dalawa zina na pagko buntan warna kapia abuntan itaw. Daya mi itong o ay gira na digi pa sa pugulong kaya na dito to bien. Naya mo bicara Rasulullah ya umum kauma ay pagapugimang rakakan na sa akraw ni kita nila sa malar kanila lang ko Quran. Ha? Di yung Quran. Amay ka malay nilang ako Quran na mga pinagilagit ko. Alam mo yung bisun na nasa malaki na ni sabot ko sunna. Amay ka mga pinagilagit ko na ko sunna. Ako ba mo yung bihid sila? Naantay yama na namiyo na kira magigit sila. Na yama pipikiro na antay niyo na kira ko kaya pag-Islam. At yung maligid siya ito, nasa kanang kaya pag-Islam ka na. Uga pa naman piridis na. Ano pa ni siya ito? Amay ka mga pinagilagit ko ko kaya pag-Islam. Nakabarong, naantay ba na pinanigod? Ha? Lagi ako pero Rasulullah na ipilihan nyo na sa mga largan nito, gabudulong sobra ka. Naging ko. Naging nga yung sina na punay ko punggal. Ha? Naging nga, supras na siya ito, uwid na ayaw matay bunggal. Ilan naman? So Islam na inisubuyan ka ng mga dato, sa mga ko, malunga po ano. Inisubura kami ang mga dato na saya. Di ora kami. Ay mana usupan kami taman si ina mapia. So pakay. Ako giya pos gabi. Napang siya tako sa embo pero tako nang tutur siya. Iya ko job ko lalo si Ustad. Nanapot ko ina rata. Ugay na kurang kusina, kurang kudarpa. Ha? Di mapia pugilay. Nay mang ini itong sa mapia na mga pantoro ko pati humatag ni siya. Oh. Nay mo mapia mga tututo pag na mga sisali ko kapan. Di niya ka mga prerelo sa kapit na mga sisilipong kapit. Di niya ka piya-piya ka pag-inay. Ha? So tao, so kamapian yan,
Nagkatanor mo to, kaya mana na limitado iwag amatan ng kamis. Ha? Umanisa na higko pa kayo ganyan puli ka supudyan, si iko kamapian yan, nadat man namiyakan mo na nawa, haram. Ngayon katali ka bro sa dal, lasta na. Kati, sakap manigot yun. Kadi yun nagkatusan. Last na, dead no. Dead no. Dead. Balasan mo na, binatali ko na ngayon. Wala na si Kaswain, maapinurakan. Wala na miyang aralibad, o kuhan, may manan na mga kacharutan, no? Nagito sa kabubalitan ng manusia. Pagnintanong si Ikwallah, arilaan tanong yan, isambay tanong yan sa kayabulan ng Ramadan. Nagupalapalitan ng yaman na makasugsi ko surga. Ipagdatanong sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulur po na yung pagana. Certificate. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Wada Islamic Seminar. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly present to Alim Abdul Rahman Kani for sharing his valuable knowledge as a guest speaker in the city. Nagyang ad na ilmo yung si Kuwaguma na mawatan sa bidyon na katalutupan upama ko katutok na pilot-pilot sa puputok na dino pa makagaw pa makukabris sa punaw sa kayuto ikaw naan so paman na kaya pangadin niya so di niya ni pagusay na gusto niya nga pangadin so niya ni pagusay yung bidyon niya lagi do kapundoy bila sumupun dia experience ang uso niya graduate niya dahil mga engineer. Na, di ako niyatalikan sa matas, kaya ayag naman na sumpat saya na yan kaya upaman na gulutan mo, akalaleman nyo. Alim sa Abuddin Makadato, graduated from College of Dawah and Islamic Studies at Jamiat Waqf al-Islami and memorized of the Holy Quran at Darul Hannan. Na, may kapasad si Sheikh sa gayong kaya paman na kulit da'wa na gulit hafidul Quran kanyang na di kami napakatasan pamagaling tanong si Sheikh Al-Alim Sa'aduddin Makadato guru sa Marantaw palakpakin niyo. Mapia kami ni Pantagra kena pagugan. Penginggo ko madi ko niyo palabuyin. Palabuyin ako niyo. Na sabagsan. Dia discourage ako kami ulan. Harap-harap na yan. Saya ko po din pagalero lagi yung asangan natin na giiso po ng gila ang tanong di ikailangan na pag-usay nakapalapalay at tanong mananang gila kaya manila yung ron na din na berkano pagkatusa Panapalib na gini Alim Abdul Rahman mga paipo surga. Panapalib ni paipo surga. Amin na niwaya. Allahu Akbar. Sabagsan. Napunalamatana na kanina yung buto inuna kanuna yung buto Luxio. Ang kapapantagon Municipal Vice Mayor ay tanong sang kaiyamasa nasabag ko panagunta maniran. Yung si Vice Mayor Hosnia Makarampat
lang dua. Yang gaya. Kailan na matantanong sila, magtatanong lang doon kayo. Ni man doon na, pumana ka na, saan na ka nun na yaw? Paakuan, doon tanayawan na sige doon ipu-ipu. Doon tanong ba doon, di makatutunda. Diyan nga iya, inilaya ka na, diyan nga iya, parta ka nun, na ayat parta ka si isusurat si na so kasama pang sa di takot tarima o simbol ko Ramadan. Una na ka na kaya Ramadan. Kami na rin na yun Ramadan na upama ka magda sa kapal na may tanong din so boro ko Ramadan. Ngayon nga Ramadan na ayado pumili ang tanong na isni na usala sa YouTube pili ang tanong. Kapa kaya baka po sa tanong isni, kapa kaya ayat naman nakalitya na sana di tanong di pusa. Kauso. Imato na arba iman to. Arba, Khamis, Jumaat, Sabto, akad na piniyata kami. Nayaman na niyan na amay kanyo siya ko si Arba at si Binar tanong nakamulbara kata ngayon no, umano'y sana ditutulo niya makarangit tano'y kapmata niya karangit tano'y bubukaturo yan ang nakatawan mahuli ang sibutan igira Ramadan na sa mga saitan na pagigatan na kandi nakagya sa mga saitan na kirikatan na sumano siya saitan manusia na gagay-gati yuting sabat aapya Ramadan na subukog na bukog ito na susuruyan na suruyan dun na sa tanging puruan na tanging puruan dun na sa matugas si puso, na matugas si puso, ngayon, nakagito na alin yung syaitan yan. Ayaw mo inigatan na sa mga prinsipal, sa mga maestra, supervisor, superintendent, kaya inigatan ito langon. Okay, na sa langon, ng mga estudyante na din na inigatan mo. Sa katan yung mga estudyante lang. Oto. Sabon saan, na una na ka noon, nasa nga na ka na yaw, una na ka naging Ramadan. Nakanong lang. Yan ay akapiniya pa, na ino pumagin na gawin kaya po ka nakabuha ka naging gaya si Alim Abdul Rahman. Panggiwa pa anak ang siya maiyan. Na yan ay makapantag sa kapiniyata na inipun din na isa po na nagsabi may isa sa gaya ulan. Akapagigaya sa diyang gaya ulan. So mga ulama na ayat titindigan nila na sa tindigi bimbas ayat tindigi bimbas ko kapiniyata ko ulan na api under may sa ulan na pakulot ang lumadang Ibarat yan, namiyakan niya tatanong si isa bato-bato, nakagiyag niya tatanong sa bato-bato, ang adagalan ni Siksi, lago sa syarat, ako tarima, adiyang bato, ayaw maanan yan na katuruyan, na ato na ba ini, nagtatarimaw ito, na ayatin nagibimbas
Naukanyat na isa Pilipinas na kaya munot na Saudi Arabia, kaya munot yung mga ingit ka sa satiman siya na dating bimbas. Okay, naayatin na kayo sa imin, yan kaya si Salih Al-Usaymin, na pulabyo na kayo mga guru ano, ano gusto mga wata ano. Yan ay man doon, kaduduan kaya tinagaan ng mga Asyaira, ang buwan ng mga Salafiyon, na yan ay Asyaira, na ayan na titindigan nila na sa tindog, Abul Hasan al-Ash'ari, o di, nasa tindog, at yan kaya mga imam datar Imam Shafi'i, datar ito, hindi mga ibaratian, yan mambuang kaya mga pagaritano, ang mga Salafiyon, na ayan niya kalala at titindigan nila na tindog, at tindog, nasa tindog Salih Al-Usaymin. ay, hindi ka pala di panutulog. Ayat tindigi Salih Al-Usaymin na likulli baladin ru'ya. Apya, man sati manaingod na ano niya tayan. Ibalatian na sa irgatan sa Pilipinas na matla. Umanay na Pilipinas na entire Pilipinas na makapusa. Makailaya imigan na entire Pilipinas na makapusa. Matla ko to. Okay, na audita no makailay, na niya kailaya Saudi Arabia, niya kailaya Egypt, niya kailaya Kuwait, na ayatin ni Salih Al-Usaymin, na di tanuro po kauno takakad yung isa sila na kaniyata. Yan ay bubagwag, yan tingo-tingo to sa Manila. Pagulan na kanun na Brigido, pagulan na kanun doon eh. Yan ay tingo-tingo sa Manila, at yan kanun pa so mga representative mga Jamia, ibaratya Jamia Islamia, ako yan Jamia at Ummul Qura, yung mga pwede mga ingat, na tiya ada mga representative, na niyatis ka sa kaya niyata, nangiyat pero sa katanwa Pilipinas na tiniyata tanong, na di tanong mga niyata, na punayong tanong Saudi Arabia, pagka niyata sila na pangunod tanong giman. So kaya doon ng mga kuwan, mga pagaritan o mga sumpaan, tigiran na inukanur kami pugunod ang yakawatawatan sumidor dano. Kung tagitin question ng mga Arab. Inukanur kami pugunod